gagawa tayo ng coffee jelly Japanese style. This is a dessert. Hindi siya yung iniinom. So, ang kailangan natin is 1 sachet of Mr. Gulaman, yung kulay black. Ayan. Then, 5 cups of water. And 2 pieces of great taste stick. Ihahalo natin sa 5 cups of water. 1 sachet gulaman color black. Then, mix lang natin yan. Papakuluin natin. Kapag kumukulo na siya, turn off natin yung heat mamaya. Tsaka natin lalagyan ng coffee flavor. Kumukulo na. Pag may mga bubbles na, that means na boiling na siya. I-turn off na natin yung heat. Then, mag-a-add tayo ng half cup of white sugar. Mix natin. Then, i-add mo 2 pieces of coffee. 2 sticks. Haluin lang mabuti. Yan, naamoy ko na yung kape. Sa mga coffee lovers, tiyak magugustuhan nyo to. Kasi ito ang dessert na hindi matamis. And flavored coffee. Yan. Tignan natin kung okay na yung tamis niya. Sakto. Then, ita-transfer na natin sa shaker o sa mold. Yan, ita-transfer na natin siya. Yan. Pag malamig na siya, ipapasok na natin siya sa ref. Kasi masarap to kapag malamig siya na isi-serve. Kapag na-cool down na yung jelly natin, cover natin siya ng plastic. Then, i-store natin siya sa ref. Para malamig siya. Kapag gagamitin natin, tsaka natin kukunin. Gagawa tayo ng whipped cream. Sa pagpapaalsa ng whipped cream, kailangan natin ng 3 tablespoons of white sugar, 2 tablespoons of white sugar, 1 pack of Nestle all-purpose cream, chilled overnight sa ref, and isang bowl na chilled 30 minutes. Ibubuhos na natin ang chilled Nestle all-purpose cream
sa bowl na malamig. At i-whip natin. I-whip lang natin siya sa low speed for about 2 to 3 minutes. Pag ganyan na ang consistency niya, dahan-dahan natin i-add ang sugar. Nag-double na yung volume niya. Ready na siya. Then, lalagay muna natin siya sa freezer. For 5 to 10 minutes. After 10 minutes sa freezer, transfer natin siya sa isang pastry bag with star tip. Kung wala naman, pwede namang kukutsarahin na lang, ilalagay sa ibabaw. Kuha tayo ng isa. Then we will put whipped cream on top.